Masarap na ulam ngayong tag-ulan. Tara, samahan niyo ako magluto nitong ating buto-buto ng baka. So ayan, bali, pinahiwa ko na ito. Tapos, lagyan muna natin siya ng tubig at pakuluan. Pagkatapos kumulo, ayan, at hanguin natin ito. Tapos, ating huhugasan. Pagkahugas nito, maglagay na ako ng mantika dito sa ating kawali. Gisahin ko na dito yung sibuyas at luya. Dahil wala akong kamatis at hindi ako makalabas dahil malakas ang ulan, tomato sauce ang gagamitin ko. Ilagay na rin natin dito yung ating pinakuluang karning baka. Timplahan na natin ng asin at 2 beef cube. Maglagay na tayo ng tubig para ating palambutin ito. Isabay ko na dito yung gabi para mas masarap itong ating sinigang na baka. Maglagay ako dito ng tinidor para madaling lumambot yung ating karne. Takpan na natin ito at hayaang lumambot yung ating karne. So ayan, at saktong-sakto na yung ating pagkalambot ng karne. Ilagay ko na dito yung ating labanos. Tapos maglagay lang ako dito ng paminta. Magdagdag lang ako ng tubig. Konting asin. Tapos takpan ulit. Ayan, pag kumulo na, ilalagay na natin dito yung ating okra at talong. Lutuin lang natin itong okra at talong natin ng mga 2 minutes. Tapos ilalagay na natin dito yung ating sinigang mix. Isunod na natin dito yung mustasa at kangkong. Huwag natin i-overcook yung ating mga gulay para hindi siya lata. So ayan, at nakakatakam na yung ating ulam. Tamang-tama talaga ito sa maulan na panahon ngayon at ang lamig. So ayan, at ready na natin i-serve yung ating sinigang na baka. At kung nagustuhan mo naman ang ating recipe ngayon, paki-like, share, and comment naman dyan. At para mai-shoutout ko kayong lahat. At maraming salamat sa panonood. Tara, kain po tayo!